Ayon sa datos, ang cervical cancer ang ikalawa sa pinaka uri ng cancer na nararanasan ng mga babae sa Pilipinas. Ano nga ba ang kailangan malaman para maiwasan o maagapan ng sakit na ito? Siguro yung una kong tanong is, saan bang parte exactly yung cervix at ano yung pinaka-function niya sa katawan ng babae? Okay. Ang cervix o kwelyo ng matres, ito ay uh, na nakalagay sa bukasan ng matres, no? Ito ang tinatawag natin ng kwelyo ng matres. Ito naman ang function nito, dito lumalabas nagdadilate. no? Ang bata, 'di ba? Pag baby, pag buntis, doon lumalabas ang baby. 'Yun ang pag naririnig mo yung mga doktor, ilang centimeters na. Fully dilated na yan yung nagbubukas. Ah, okay. Ah, okay. So, yung pala yun yung pag tinatanong yung pag labor or yung pinaka anong pagmanganak na dun yung pinaka-involvement involve, oh. ng cervix. Oh. So, um, yun nga eh, parang ang nangyayari, kung ganun ka-importante yung cervix at ganun yung, yung involvement niya into reproductive system and, and, and all, um, Paano pumapasok doon yung cervical cancer? So ano-ano po ba yung uri ng cervical cancer na meron? Maraming types ng cervical cancer, no? pero sa Pilipinas, ang pinakakomon ang type na tinatawag na squamous cell carcinoma at adenocarcinoma. Hmm. Ang cervical cancer mismo, ito ay second most common cause of uh, Filipino cancer no? Ang ang cervical cancer maraming tipo. Pero kahit anong tipo man 'yan, uh, parehas ang treatment doon sa sinasabi kong dalawang uri ng cervical cancer. Okay. Ano yung nangyayari dok? Bakit nagkaka-cervical cancer? O ano yung pinaka sanhi o yung cause bakit nagkaroon ng nagkakaroon ng cervical cancer ang isang babae? Okay, magandang tanong 'yan. Ito ay unlike ibang cancer, hindi alam ang rason kung bakit nagka-cancer. Ito, um, talagang alam natin bakit. Ito ay dahil sa isang virus na sexually transmitted. Ito ay human papilloma virus o so HPV na kukuha siya sa pakikipagtalik. So, babae man o lalaki, pwedeng mahawa ng HPV. Um, itong HPV, pagbata pa lang, nahawa ka, usually yung katawan mo, very strong enough yung immune system para maklear to. Pero yung iba, pag nagkakaroon ng persistent infection of isang high-risk human papilloma virus at matagal niyang hindi nakiklear, ito yung nagiging rason bakit nagiging, nagkakaroon ng cervical cancer ang mga babae. Okay. So pag uh, pumasok yung HPV, most likely it leads to cervical cancer. Taba po ba o yun po hindi ba yung lahat. Sanitation? Oo. Hindi lahat. Again, ang napaka-importanting uh, cause no, would be high-risk infection na persistent. Pag matagal na hindi natatanggal sa'yo, mm -hmm. persistent high-risk HPV okay. na nakuha mo, doon nagkakaroon ng transformation ng mga cells into cervical cancer. Okay. So, pag nasabi na natin sa cervical cancer, ano po ba yung usual na signs and symptoms para sa uh, isang babae na leading to o merong cervical cancer? Okay. Sa umpisa, pag nagka-infection, walang sintomas yan eh. Kaya very important ang pagpapacheck up sa doktor. Very important ang pagpapapap smear. Kasi walang symptoms pero pag nagpap smear ka, makikita mo na yung changes. Oh. no in the cells sa umpisa again no symptoms pero kapag lumalaki yung tumor doon nagkakaroon ng ano-ano yung mga unang sintomas niya. Kapag nakikipagtalik merong spotting, no, or kunwari um in her uh, menstrual cycle sa gitna na dapat hindi siya nagdudugo nagkakaroon ng spotting, no, habang lumalaki yung tumor, uh, nagsaspotting. spotting Tapos pag sobra na siyang lumalaki, yan na yung mga heavy bleeding, tapos may mga discharge, no. Uh, watery discharge, pwedeng bloody mucoid discharge. Pag lumaki pa lalo yung tumor, uh, merong mabahong discharge na lumalabas kasi nawawala ng blood supply yung tumor, nabubulok, tas nagdi-discharge siya. Okay. Meron naman, pag sobra na talagang uh, malala yung cancer, sumasakit na yung balakang kasi yung tumor kumakalat ng balakang at puson. So, na-mention nyo po kasi na parang um, dapat makikita siya sa pap smear or makikita siya pag check So, does that mean ay merong kinalaman sa dapat eh, magpatingin ng mas madalas o merong malaking tulong ang early detection? Parang ganun po ba? Um, yung nasabi ko kanina, no, tama, kailangan talaga magpapa-pap smear, magkokonsulta sa gynecologist nyo o sa obstetrician gynecologist nyo. Kasi umpisa pa lang, sabi ko nga, habang hindi pa nakikita ng mata, no, wala pang tumor, pero yung cells meron ng changes, sa pap smear, dahil sa pap smear, secondary prevention ng cervical cancer, makikita na yon kasi papadala sa laboratory, titignan yung cells. Pag meron ng nagbabagong cells doon, no, nagiging pangit na bukol na yung itsura mm. sa microscope, doon pa lang maaagapan na. No? Okay. So, pag na-diagnose ng maaga, may magagawang treatment ng maaga. So, malaking bagay pala yun ngayon yung regular na, na pagpapatingin oh. or pagpapa-check uh, up sa, sa OB. Ah. So, so, pag ganun po, parang um, ano po ba yung reminder nyo lagi in terms of sa ganyan, yung pagpapatingin, ano, ano, ano po ba yung frequency na baka kung nangyari, masashare natin, ano po ba yung dapat nilang tandaan sa isang taon, every month? Paano? Okay. Ang usually, no, sa gynecologist, talaga namang magpupunta kayo annually, no, taon-taon. Pero with regard to yung pap smear, no, iba-ibang guideline yan, eh. Sa Philippine guideline natin, age 21 pa, aba, pa taas, no, pag meron ng sexual contact, talagang nagpapapap smear na taon-taon no sa ibang bansa kasi every three years yung guideline nila pero sa Pilipinas ang dalang kasi magpa-check up ng mga babae kaya talagang taon-taon in-urge natin na magpa-konsulta sa mga doktor nila na mention niyo po yung age na parang dapat nagpapa-pap smear yung edad na nabanggit niyo yun na po ba yung medyo prone na magkaroon ng cervical cancer o Is it more of mas, sa mas matanda, mas batang babae? Paano po ba yung ano nun? Meron tayong dalawang spikes eh, ng uh, pagtaas ng cervical cancer, no? Pag mga early 20s and yung mga late 40s to 50s. Pero again, as I said, kung naalala mo kanina, nakiklear. Pag bata, syempre, yung mga unang nakikipagtalik na bata, mga 15, 16, 17, kaya ng katawan nila i-clear yung virus sa immune system nila malakas, no? Kaya, naki-clear nila yung virus. Pero pag tumatanda, mas hindi nila nakiklear yung HPV. No? Kaya sila yung mga prone magkaroon ng mm, okay. cervical CA. Pero okay. anytime na may nararamdaman na kahit anong sintomas, mapaanong edad man siya, kailangan kumonsulta sa doktor. Okay. So, wala naman talaga na parang, ah, mas, pa, ah, mas patanda ako, mukhang ako yung madadali or, or bata dahil medyo mas relaxed ako, kaya ko namang ano yan eh. Oh, hindi. Walang, walang ganun. <laughs> oh, oh, uh, walang daan. ganun. Kailangan talaga kumonsulta. Pag edad 21, magpa-start na magpap smear. So, hmm. lagi nyo nababanggit, Dok, yung, yun nga, yung relation ng, ng cervical cancer at yung HPV. Ano, saan naman dito pumapasok yung vaccine para sa HPV? Parang, 'di ba, meron-meron po siyang uh, meron gano'n, 'di ba, Dok? Yes. So pan anong anong sign siya pumapasok do'n sa ano na 'yon, sa system okay. or sa relations. Okay. Ang cervical cancer, no, again, ito ay preventable na sakit, no? Ang primary prevention niya is vaccination, no? HPV vaccination. Actually, ang ideal na edad na nagpapavaccine ang mga batang babae ay 9 to 11 years old dapat nabibigyan na sila ng vaccine no sa ibang bansa ganong edad lahat nabibigyan kasi gobyerno hmm. nagbibigay pero dito kasi sa Pilipinas out of pocket no so hindi nababakunahan ages 9 to 11 usually nasa catch up period na tayo hanggang age 25 o 35 pwede pa rin naman meron pa rin namang benefit so sa mga babae kailangan magpa-HPV vac vaccination? Tanungin niyo po ang inyong mga gynecologist. Meron po bang namanggit niyo yung sa age, Doc? Siguro, ano yung ko doon? Parang um, may deadline ba? Or pag, pag lumagpas ka sa edad na ito, medyo hindi nagagana? Or parang useless na mag... Meron po bang ganong factor? Um, ang mga ang sinasabi namin no, ages 45 pataas hindi na masyadong beneficial ang pagpapabakuna. Talagang ang vaccination dapat sa 9 to 11 or mas matanda pwedeng catch up period pero dun sa mga wala pang pakikipagtalik para sure tayo hindi pa na hahawa ng HPV okay. yung pasyente before mabakunahan. Dun talaga natin habol na kapag nabakunahan, mataas ang chance ang mapiprevent talaga ang cervical cancer dun sa mga wala pang pakikipagtalik at siguradong hindi pa nahahawaan ng HPV. Ano yung experience nyo in terms of sa, sa pakikipag-usap sa mga pasyente at sa pagtitreat ng cervical cancer? Parang as compared to, let's say, yung ibang cancer na nabanggit nyo, hindi, wala talagang symptoms. So, does that make it more parang uh, treatable o mas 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 mataas ba yung chance natin just in case na magkaroon ta yung ang isang babae ng cervical cancer na magamot, gumaling at ma, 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 maagapan. Kapag maaga na detect ang cervical cancer, maliit pa yung tumor, kaya pa siya kasing operahan o kapag uh, malaki na rin naman pero mas early stages tayo, kaya pa siyang gamutin. Pero kapag pumalo tayo sa stage 3 o stage 4, Siyempre mas mahirap na. No? Pero kapag early detection nangyari, mabilis gamutin at talagang binabantayan na lang pag nagamot na. Okay. Nandun tayo sa gamutan, Dok. Okay. So, ano yung available po na treatment in case ang isang pasyente ay madiagnose ng cervical cancer? Ang treatment ng cervical cancer kapag maaga pa lang, meron tayong tinatawag na operasyon na radical hysterectomy o pagtanggal ng matres no na uh, kasama yung bukol pero kapag naman uh, naging advance na yung bukol no Mas malaki na siya sa 4 centimeters meron kasi kaming sukat na binabantayan kapag lagpas na doon concurrent chemoradiation na meaning nagre-radiation ka tapos sabay na weekly na chemotherapy. Kapag naman talagang advanced na at kumalat na yung bukol sa katawan, nagki chemotherapy na tayo na uh, yun yung mga nakikita mong nagkakalbo, mm -hmm. naglalagas ng buhok, okay. yun yun. So, Dok, ano, ano po ba yung risk factors ng cervical cancer? Risk factors ng cervical cancer ay maagang pakikipagtalik. No? Pag sinabi natin maagang pakipagtalik, within 1 to 2 years after your menarche or kung kailang ka niregla, pag nakipagtalik ka 1 to 2 years after mo reglahin, considered ka as early coitarchy or maagang nakipagtalik, no? So, high risk yon for cervical cancer at nahawa ka na HPV or pwede din namang madaming partner, nagkaroon ka na madaming sexual partner o yung partner mo, madaming partner din no anything na makapagpapakuha sayo ng HPV o human papilloma virus is considered a risk factor so finally doc siguro um ano na lang siguro yung ma-remind -re natin o yung maipapaalala natin sa mga pasyente or sa mga sa kababaihan para maiwasan o siguro uh, maagapan agad ang cervical cancer uh, primary prevention talaga no which is the HPV vaccination Uh, again, ideal to sa ages 9 to 11 na mga bata na wala pang sexual contact. Pero pwede pa talagang magpabakuna pag hindi mo na bakunahan yung sarili mo ng 9 to 11. So tuloy lang yon And then we have secondary prevention, which is the pap smear, VIA, HPV testing. Kailangan magkonsulta talaga sa doktor. At yung third one naman, syempre, lifestyle modification. No? Abstinence kung uh, dapat din merong lifetime monogamy. Tapos, syempre, iwas sa mga uh, practice na nakakapagkuha ng HPV no, na virus. Sa mga babae nating pasyente, pag merong nararamdaman, kumonsulta agad sa doktor.